Pwede makita? Nasa 68 po yan. 68,000. Ang ganda, oh. Ayan, guys. Check natin. Ay, kaya lang di kasi sa kamay ko. Ito naman ang kanyang hikaw. Paano gumawa, kuya? Halimbawa, First step. Tapos ang gold, tutunawin. Ayan, gold Ito. tutunawin mo and Tapos, then ipoporma mo kung ano ang yung korte ng lahat. Halimbawa, kamukha nito, heart. Ayan, so simula muna sa pagtunaw. Bubuhin muna yung gold. mag-inquire ako, kuya, sa item mo. Magkano ganyan? Magkano? Emerald. Kasi emerald ako eh. Pwede makita? Nasa 68 po yan. 68,000. Ilang K naman yan? 14K lang. 14K. Ano yan, nasasanla? Nasasanla. Diamond kasi dito. Diamond. So, ano yung set niya? May earrings, Pendant. pendant. Wala siyang ganon? Wala po. Wala. Hindi pwede makita. Ayan, papakita sa akin ni kuya. Ayun, emerald. Kasi ako nalaglag pa ni kuya. Ayan, guys, ang ganda, oh. Ayan. Wala akong mapatungan. Check natin to. Ang ganda. Emerald kasi ang ano ko. So, ito, 68,000. Ilang K? 14K. 14K. Ay, hindi makuha. Dito. Ayan, guys. Check natin. Ay, kaya lang hindi kasi sa kamay ko. Ito naman yung kanyang hikaw. Kaya lang hindi makuha. Pa-check na, kuya. 68,000. Wala nang bawas. Ito naman ang kanyang hikaw. Ay, may tawag dito eh. Deroscas. Ayan, maganda. Ay! Ako, magbabayad pa ako. Pwede ba credit dito, kuya? Credit card. Ay, Pwedeng cash lang installment. po, cash lang. Hindi. Pwede naman bank transfer. Pwedeng bank transfer. Kasi credit card dala ko, kuya eh. Thank you, kuya, for your assistance. Guys, ayan, pwede silang personalize your jewelry. Pakuha para malaman nila na pwedeng mag-personalize. Ayan. Ano naman ang Facebook page nyo, kuya? Ito ang ganda din eh. Ito ang kanilang Lamina. Jewelry repair shop. Maker of jewelry. Ayan, ito yung mga ibang nila, oh. Jewelry. Kaya lang nagre-reflect yung ilaw. Paano ang pag-repair nyo, kuya? Pwede pa-interview? Ayan. Ito naman ang kanilang repair shop. Ang tawag nila. Yan yung naglalagay ng diamond. Ito siya. Naglalagay na siya ng diamond, guys. So, step by step, kuya, paano paggawa niyan? Ano yan? Repair lang sa kanila yung sing-sing? Hindi po. Ito po gumagawa siya. Sa amin yun. So sa inyo rin yung jewelry, yung gold. And then, Yan, nilalagyan ng Itong diamond. itong paggawa, guys, oh. Ayan, para magkano naman ang nyo, kuya, charge? Depende po. Depende yan sa dami ng diamond na maglalagay. Dami sa laki. Ano yan, kuya? Pwedeng isanla? Pwede? O, nagdala lang ba? So, right now, naglalagay siya ng diamond. Paano naman yung niya, kuya, yung nyo, yung charge? Saan kayo nagdi-depend? Ano po yun? Kaya magsalita ka, sige. Paano yan, te?
yung pag ano nyo, yung charge niya sa pagpapagawa. Halimbawa, gusto kong magpa-personalize ng jewelry. Depende po sa anong design po nang papagawa mo. So kung gusto mo magpa-personalize, depende sa Design. pagpapagawa sa design. Eh kung sing-sing. Kahit sa sing-sing po, iba naman po yung design. Pero, Yung mga iba kasi gusto niya makapal, manipis, gano'n. pero usually, kuya, yung mga standard na ano lang. Pag yung mga normal lang, pag may mga plain lang, mga 2,000. 2,000. Ayan guys, dito lang sa Lamina Jewelry Shop. Ayan. Lamina Jewelry Repair Shop. Kuya. Ako po yung gumagawa. Kayo, si kuya. Anong pangalan mo, kuya? Introduce Yoyong lang yourself. po, yoyong. Yoyong. Paano gumawa, kuya? Halimbawa, First step. Tapos ang gold, tutunawin. Ayan, gold Ito. tutunawin mo. And Tapos, then, ipoporma mo kung ano ang yung korte ng lahat. Halimbawa, kamukha nito, heart. Ayan. So, simula muna sa pagtunaw. Bubuhin mo na yung gold. Ipoporma mo kung anong korte ng design ng customer. Pagkatapos naman sa akin lahat, diba, example, kamukha nung mga yon, ako gumawa niyan. Pagkatapos ko, ibibigay ko naman dito sa naglilinis. so after yung formation Sa sa'yo, akin, ipapasa ko naman dito. ipapasa naman Polisher. dito, Sa polisher muna. polisher, Sa kanya na maglalagyan yun ng... para maglagay ng mga bato. So right now, kuya, wala kang gagawin? Meron. Pero Sample? Sample. Wala, natapos na. Natapos na ni kuya. Halimbawa, mga ganito. Yung mga ganyan. Ayan, Mga initial. simple initial. So magkano naman yung ganyan, kuya? Sa, magkano ganyan? sa kanila kasi ang ano nito sa may-ari. Magkano ang... Depende sa may-ari. Sa may-ari. Sa usapan. Sa usapan nung magpapagawa. Yan Basta ba ako yung... gagawa lang ako. siya si kuya ang gagawa. Depende Sila ang pala guys, nagpa-price. kung ano yung ipapagawa mo. Ayun, depende sa usapan. Usapan. Pero si kuya ang nagpo-form Ako, ng ako lahat. ginto. And then ipapasa dito para, ano naman trabaho mo kuya? Ilalagay ang diamond. Maglalagay ng diamond. Kaya lang walang actual na ginagawa. Kaya ito muna ang silipin natin, ayan. Tapos, ang liliit. Ang tiyaga ni kuya, oh. Isa. Ang tiyaga niya. So guys, i-visit nyo na lang dito sa second floor ng Chinatown Jewelry. Ayan, Lamina Jewelry Shop. Ito na yung mga finished products nila, oh, na Marami ginagawa. pang knockout dyan. Ibang walang laman. Ano to? White gold ang tawag. Ayan, mga white gold lang sila. Mga sariling gawa. Ayan. Nasasanda naman, kuya. Ayan, Pag nasasanda. may mga sangla, hindi naman masyado malaki yung apres nila ng may bato. Real diamond man nung hindi sila nag-apres ng may bato. Nasasanda pero hindi ganun kataas. Kasi nga, 14K. Hindi. Gold lang naman po nagbabato yung sanglaan. Yung Gold. mga sibwa. Ah. Ito naman kasi diamond, no? Ayan. Nasasanda naman siya, pero hindi lang ganun kataas. Ano naman name mo, kuya? Iyan. Ian, si Sir Ian. Ayan. Ano naman mga to, kuya? Mga birds din po. Mga birds doon. So, pipili sila dito kung anong gusto nila. Yan yung mga man. Ayan. Ito yung mga birds doon. Kung anong gusto nyo. Ay! Meron kayong mga kilala po, pintin niyo po ito. Kahit ano po kaya naman gawin. Ano na, kuya? Kahit anong alahas, kaya naman gawin. Halimbawa, kuya, gusto ko magpagawa yung hikaw ko kasi isang paris na lang loop. Pwede mo bang gawin? 1 point something lang, kuya Pwede eh. naman natin gawin dito. Pwede? Halimbawa, gusto kong gawing 2 hikaw. Pwede ba yon? Yung 1 grams, hindi po pwede. Ay, hindi pwede. Isa lang po. Pwedeng sing-sing. Pasing-sing, pwede po. Pero magkano naman ang charge nyo, kuya? Or may mura lang naman din yung mga ganun lang. Magkano siguro, kuya? Mga, wala pa siguro 1,000 yan. Kasi nagtanong ako dyan sa kabila dito. Anong tawag nun? Basta meron dyan. Kaya lang sabi niya hindi daw pwedeng gawin 2 hikaw kasi mababa. Pwede, Thank you, kuya, ha? Anong pangalan mo, kuya? Ha? Anong pangalan mo? Nas po. Ha? Nas. Nas. Thank you, Sir Nas, ha? Ayan, dito tignan din natin itong puro pagawaan white gold.
Sa second floor lang to. Ay, mayroon din silang gold, oh. Uy, ang ganda.